So today magpapalit tayo ng gulong. Pudpud na kasi yung gulong ko eh. Hindi ko masyadong napansin. Pasarap ng takbo. Kaya di ako makagawa ng bagong video. By the way, yung gamit ko nga palang gulong ZN62 ng Zenyos. Ganito pa rin yung papalit ko. Wala naman akong masamang naging experience sa kanya. Hindi ako dumulas. Simula nung ginamit ko to actually. Kaya ganito pa rin gagamitin ko. Makapit tsaka mura. Pero bago lahat, pag-usapan muna natin yung mga nakakabit dito sa motor. Start muna tayo dito sa manibela. Uma quick throttle na pang carb, universal, CNC na side mirror, Racing Boy na transparent, brake master, universal din to. Yung lever ko RCB rin na pang Raider 150. Raider 150 carb, di ko sure kung pwede yung sa FI o sa yung Honda. Pero bago ko siya naigabit dito sa RCB na transparent, may conversion muna akong ginawa. Ayan, mag-focus. Ayan. Nasa ko yung dyan banda. Ayan. Balikan ito yung itsura niya kapag hindi pa nakakasa. Sa brake hose. Itong brake hose na gamit ko, brand neto K-Tech. Dati may balot to na itim na parang rubber, pero tinanggal ko. Okay lang naman kasi braided naman siya. Mas maganda yung braking kapag stainless braided yung gamit nyo na hose. Ito naman tayo sa caliper. Yan, RCB caliper. Ano pala, pang Raider 150 carb. Hindi ko sinasabing carb tsaka FI kasi hindi ko sure kung same lang na accessory si FI tsaka si carb. Baba. Kapag bumili pala kayo nito transparent, maging problema nyo itong bracket ng side mirror kasi pakaliwa yung thread. Maray bumili ko ng side mirror mount na ganito. Galing lang din yan sa Shopee, 120 sa rear set shifter. Ang Fury talaga to, pero tinabas ko yun nandito kasi parang hindi ko gusto yung tsura. Tsaka RCB na charcoal master pump. Itong brake hose na gamit ko, Hero Racing. Nabili ko rin sa Bukayo, Bulacan sa Ace Precision. Tsaka yung master na Brembo copy. Nagtataka nga pala kayo bakit nasa ilalim yung caliper ko. Hindi yan design basta-basta, pero design mo. Ang reason kung bakit nasa ilalim yung caliper ko, dati kasi tumatama siya dito sa tambucho. Tumatama. Kaya dyan siya sa ilalim nakalagay. Rice poke mugs na gamit ko galing sa Kawasaki Leostar yan, 2-stroke. NG yan. NK brand yan. Made in Thailand. Hindi kita. Made in Thailand. Kawasaki. Brand siya. Nakikita niya. Tingnan naman sa tambucho. Ang elbow na gamit ko ay 4M pipes. Na open pipe. Tapos pinadugtong ko na lang. Gamit ko yung
canister ng Raider Gen 1 o first gen para mas maluwag yung paghinga niya since may load yung makina ko. 1.3cc lang naman yan. Shoutout nga pala kay Sir Marvin Rostrolio at sa buong Fury Nation, sa lahat ng mga naka-Fury sa buong Pilipinas. Shoutout sa inyo. Shoutout din kay Sir Kim Julius Marin. Pasensya na kung nabitinan ka sa unang video natin about sa Fury, pero magkakaroon tayo ng susunod pa na review karugtong nun. Lahat na kumpletuhin na natin. Salamat. Bale, na pala yung bagong gulong natin. Pamuti lang dahil may coating pa siya kasi bago. Ayun. Kita. Yun. Zenius din. ZN88 nga lang. ZN62 yung previous. Balitaan ko na lang kayo sa performance.